Del Baguio mga ka-Izor, no? Ganda nung nasa gilid. Waiting shed na maliit, tapos kakaliwat tayo. I redefine any definition you got. Ay, yun na daw yung material mga ka-Izor. I had a plan, gotta make it step to the top. The flames, I'll rip it up, you just gotta Saan kaya yung waiting shed? Na sinasabi nila. hand me the rock. Take a seat, you Waiting shed, saan ka waiting shed? cannot stand it. All I know, the flow hotter than a Scotch bunny. Uy, nakikita ko na may mga umakakit mga ka-Izor, oh. Don't try to study me, you cannot manage. Say what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. Ang nasa kaya yun? May nakapark dyan. Ah, dito. Turn left tayo mga ka-Izor. So wala talagang silbi yung Google Map mga ka-Izor, no? Kasi walang signal dito. Sayang yung inutang kong load sa Globe mga ka-Izor. Hindi ko rin nagamit. Nagtanong lang din ako. So hanap tayong na magandang parking space or parking lot. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. Alright, bundok. Alright, so dito na lang sa may katabi ng mga motorsiklo. Yeah. Stretching na tayo mga ka-Izor, no? Bago tayo mag-get doon sa taas. Pero bago tayo mag-get sa taas mga ka-Izor, syempre mag-aalmusal muna tayo dito. Para may lakas tayo. Syempre uminom tayo ng tubig. Then mamaya pagpagod na tayo, inom tayo ng energy drink na Sting. So shoutout sa Sting. Baka naman. So ito yung mga laman ng ating tail bag. So dala natin itong spray helmet para sa mga mabahong helmet na tamad na maglaba. Then ito yung ating baon, mga accessories ng ating mga gagamitin sa pagbablog mga ka-Izor, no? So kain muna ako. Tignan yung baon natin mga ka-Izor. Pinagpapawisan, corned beef with egg. Then kanin. Yan lang, almusal. Konti lang mga ka-Izor, no? Para hindi mabigat sa tiyan. Kaya kain muna tayo bago tayo makyat para may lakas tayo mamaya. Alright mga ka-Izor, so uumpisahan ko na yung ating paglakad dito sa Mount Matuil-Tuil. Ay. So mahirap mag-isa mga ka-Izor. Ayun ang tasa. Parang di ko kaya atang umakyat dito mga ka-Izor. Hindi kondisyon yung ating tuhod. Pero kakayanin natin to. Tapos dami ko pang dala mga ka-Izor. Bibit natin yung helmet. Then yung ating tail bag. So I'm not your fucking starving like it's Ramadan. Sick, twisted, gifted, can't copy, printed, can't hold me down. I shape shift, I'm Ay, na sementeryo pala dito mga ka-Izor. Ito ba yung daan? without kill this beat, I might get convicted. They know how I move, it was predicted. Persistent, spoke it into existence. May mga puntod pala doon mga ka-Izor. So consistent, no assistance. Here we once become addicted. If I rap, then I live it. There's no cap and I'll be speaking this. This ain't what you want, bitch. I'm a fucking phenomenon. Taas na mga ka-Izor.
Tuhod, kaya pa. Mahina yung ating resistensya. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. Ay. Ang bigat ng mga bibit natin. Oh, you tell me stories. Siguro 15 to 30 minutes yung estimate ko bago natin marating yung tuktok nito mga ka-Izor. So may nakalaglag ng 100 piso na play money. You tuck me in, and the second you leave, I call you right back. So itong vlog na ito mga ka-Izor is Check for monsters in my streets. hiking naman tayo or trekking. Wag puro beach mga ka-Izor, no. Yeah, high school was hard. Ay, iba ata itong naraanan ko. Mali ata. You'd fight with my mom. I'd fall asleep to the screaming. So Sound machine always speaking. Left emotion. may mga bumaba na kanina mga ka-Izor. Nakasalubong natin doon sa parking area. No scars. Then may mga nandun na rin sa taas mga ka-Izor. Now I'm 21. A soul of 50 years. Grabe mga ka-Izor, taas na oh. Overlooking na overlooking, good. And now that you So siguro 10 minutes pa bago tayo makarating doon sa tuktok. 10 minutes pa mga ka-Izor. Contentos na lang tuhod. were gone, I'm doing things that I shouldn't know from. I'm doing things that I shouldn't do. At 21, a soul of 50. And now that you are gone, I'm doing things that I shouldn't know from. I'm doing things that I shouldn't do. At 21. Malapit na tayo boy. 2 minutes na lang. At 21, I'm doing things that I shouldn't do. At 21, I'm just a kid. Oh, I'm doing things I shouldn't know from. Yeah, doing things I shouldn't do. At 21. Yeah, I play you my favorite songs on a car ride while you list me all the people that left you in your life. Oh, oh, oh. And you smoke on your chair while I was trying to sleep. I smell the smoke in the air, but that was normal for me. I didn't know, Alright mga ka-Izor, so I didn't know. But now I'm nakababa na tayo doon sa pinuntahan nating destination sa Mount Matueltuel dito sa Mabini, Pangasinan mga ka-Izor. 21. So may nakausap ako kanina mga ka-Izor doon sa taas na taga dito lang malapit. Malapit lang dito sa pinuntahan nating lugar. It's all of 50. So ang sabi nila is sa Mabini, Pangasinan talaga mga ka-Izor. And now that you are Itong Mount Matueltuel. gone, I'm doing things that I shouldn't know from. I'm doing things that I shouldn't do. At 21. Talagang nag-boundary lang yung Look of 50s. Mabini tapos Dasol doon sa bundok. And then kakaunti lang yung mga pumunta.
Walang mga dayo, ako lang yung dumayo, mga ka-Izor. Puro yung mga pumunta doon is mga taga dito lang din, sa bayan ng Mabini, mga ka-Izor. So, ilang upload na yung... So, puro beach na lang yung pinupuntahan natin, mga ka-Izor, sa mga previous upload natin. Kaya ngayong araw naman is umakyat tayo ng bundok na, para hindi puro beach yung pupuntahan natin. So maraming salamat. Keep safe and ride safe, mga ka-Izor. Yeah.